ilaw, di ko pa na mabuksan. So, nakatamad mag-edit ngayon, nakatamad maghanap namin. Kaya dadaanan muna natin at magpapahinga muna tayo sa mga memes na ibinigay nyo para sa akin. Tignan nyo na lang yung, yung labas, oh. Ayan, oh. Grabe. Nakakatamad mag-edit. Subdivision yan. Village yan, village. Sino ba namang hindi tatama rin mag-edit ang mag-record, diba? Sarap matulog. So, simulan na natin para makaiglip na ako. From cringy joke, meanwhile in a parallel universe. Ano parallel universe? Ito talaga ang tunay na mundo kasi wala naman siyang ambag, wala naman siyang ginagawa. Parang ako na din yan. Diba? Alam niya eh. Talaga! From frack tension. Dame. Yeah, kaya na nga, ginamit na nga sa akin yung ulol pa rin pag tinitignan mo yun. Galing pa na to sa Yakuza na laro. Itong Bakamitay. Baka. Dame. Ganun pa yung mata ko. Mayroon pa tayo onting ahigaw, yun yung maganda. Oh! Nagkabeke ako. Bakit ko yun hiningi? Bakit ko yung ginusto? Nananahimik na yung mukha ko. Yan tuloy. Okay lang. Para sa inyo, dadanasin ko ang lahat. Ang dami yung ine-edit. Umay na ako sa makita ang mukha ko. Arigato sensei sa iyong ginawa. Sunod. From level 3. Yes. Gusto ko pang masakta ang fetish ko ang BDS. Dito pa sa Reddit file. Hindi! Huwag kayo makinig sa mga sinasabi ko. Wag. Ayoko na. Wag nyo. Kayong papadala ng mga bastos na meme ko. From Yomawi. At least hindi edited, diba? At least babae talaga siya. Nakamukha ko. Magaling. Huwag kayong tigasan sa babaeng Paulol. Tigasan na lang kayo sa kanya kung sino man yan. Sunod, from Oriadon, Paulol Marmalade. Kupal talaga kay lahat. At least dito may dede ako, diba? Edited lang, hindi yan totoo. Paulol Swift. At least ganyan ako kapayat. Oo yan. Ang puti ng kilikili ko. Yun na yung puti. Anong ginawa? Patatulog na lang ako. Hindi ko lang patinahanan ko pa to. Ayoko na ituloy. Lahat ba ganito? Let's kayong lahat. Ako lang pinagdidiri na kita yung mukha ko. Love you like a copyrighted baby. Paulol Gomez. Pucha, pwede na ako mag-drawing ng edit. Admin, hayop kayong lahat. Sunod, from Banana Ball. Si Paulol kapag nakita ng Robert Wade Sukot. Tama nga naman. Parang yung mga kanina nag-edit ang mukha ko, leche kaya. Hindi lang ako tinatamad ko rin yung hanger ko eh. Paolo, malagay ka ng PNG na hanger si Paolo. Gaya na ako katamad. Kung gano'n kayo ka-effort maglagay ng editing software sa mukha ko, ibabalik ko lang sa inyo. Hayop kayo lahat. Haters gonna hate. Kahit hindi ko hater, pinagtitripan pa din ako. Ganyan ko kayo kamahal. Sunod. JR Zerueta. Bobo at 1 million po. Wasak tanggal ulo ni Tito YouTube. 1 million. Naamoy ko na sa takdang panahon. Huwag natin madaliin. Ine-enjoy ko pa na hindi pa mataas ang standard sa atin eh. Yung tipong nood-load lang, diba? Comment lang. Tamang editing lang. Yung na kailangan mag-color grade, diba? Ano ba? Sunod. Tito Paulol has a dream. Yep, mag 1 million subs. Nasaan yung stand ko? Ito wala yung stand ko dito kasi wala siya naman kwenta. Sunod. From Rico, pag namulat ang mga tao sa kaharian ni Paulol. Sino ba tumira dyan? Ayoko na sa Pilipinas. Parang liit ng kanyang kamay. Always has been. Ang liit. Sunod. Mapapabalik ako ng daigdig niyan eh.
Kahit gusto ko na sa Mars. From family friendly, Paolo versus demonetization. May kamukha siyang ano. May pinagayahan siya. Pero maraming salamat, Paolo versus demonetization. Kaya lalabanan natin yan hanggang paglagpas ng 1 million subs. Sigurado kasama to sa mga problema natin. Sunod, from Legends. Anong palo-palo? Sang ina, paluin mo. Paluin mo na! Paluin mo ng PNG. Subscribe ka na para umabot na tayo ng 1 million. Sunod, from Darren. Inedit ko na lang pa umabot ng 21 minutes ang pagmumura sa akin. Kulang na lang patawan ako ng death penalty. Maglupa ka ng takong gawrat na magtutubig. Pero naman kasi Alala ko yung sinabi ko. So, try nyo nga ito, picturean nyo nga, ipadala nyo sa ating subreddit sa description. so may naabot sa inyong ulo. At anong gagawin sa inyo? Ba't ka nakinig sa akin? Huwag ka makikinig sa akin. Ganganan, bago nagtakurin. Yung sao naman na lang, karoon mo ba itong pagtagiraw? Sao naman yung pagkuha ang wala na. Bakit sunog yung kanin? Pag sunog yung kanin, meron kang maling ginawa. Pero lang pag may sabaw. Kasi masarap ang tostadong kanin sa sabaw. Bakit kailangan may sabaw? Huh? Ganun pala Minecraft din. Putar nga linti. Purya gabata. Ko na ito diyan. Magagamit ko na to sa Bisayawa ko, kaibigan. Purya gaba. Ako ang pumasok. Pati piyok ko, leche. Tanan na sa sig, dula dia sa kwan ba? Cellphone. Ulong ang takurin, yung agad. Sabi ko na, pag magmulang, cellphone lagi ang punta. Anong ginawa ko sa'yo? Ayan, nabawian ko na kayo, mga cancer. Dahil sa dahil nilamutak nyo ang mukha ko. Dumaan pa siya eh. Yung bot, mo na rin naon. Karen! Ay, patay tubig. Nagbuang-buang pa kaglungag-lungag. Anong takuri? Ito boses ng nanay mo. Kaya Daw saan na, o bagdakot na karoon dira, saan na yung pakot-kot ng kuan diha. ang cute ng salita. Kaya di niya, na masulod imong kamot diha. Parang lagi siya lang minumura. Ala, andyan na siya. Ala, wala ka ng phone. Tatanggal lang ang phone. Taklob sa imong ka. Kulit ka. Nagpasaway-saway naman ka na rin, oy. Itong dire ba? Darren! Itong taklob dire ba? Taklobang ka to sa Sa mukha. taklog gani! Itong puti. Itong ano ba? Ginawa niya lang tong 6 minutes, 7 minutes. Pucha. Palakpakan natin si Darren sa kanyang ginawa. Binuhat niya ang mga Bisaya sa kanyang ginawa nga. Sakripisyo para sa ating channel. Saan mo na imong giluro diha? Dua. Dalawang kanin sinayang mo. Kanina sa kaldero. Saway kang tuntukan. Buang ka eh. Kung busugas mo ba diha? Mukha niya ako yung takloban. Bantay ka lang ha, bantay ka lang, di na makuha na imong ubrab. Dili na di ako maglungag ha, kaya naglungag-lungag ka diha. Di ako maglungag. Buang ka. Yabag ka naman siguro. Ganito ba talaga man pagsabihan ng mga Bisaya na magulang? Gilungag, takuri, maglungag pa diha. Dili na ganit maglungag. Hindi ka na magsasayang. Asartawa ka pero. Abnormal kang yawa ka. Ikaw diha, diga mo, di na makusla na imong ligong maglungag ng takuri. Malay mo, estilo niya to para di na siya uutusan na magwala niya magsahing kahit kailan po siya. Ako nagbigay sa oportunidad na ito. Kaibigan ko nga, Bisaya. Ako, dinamay na niya ang Diyos, lagot ka. Iba ba aboy pag takore? Hindi mo nililis ang takore. Layan, dagdag ka ngayon. Maghugas ka na, boy. Nag-iinit na rin ang takore ng nanay mo. Init na ulo sa'yo. Saan may iabot sa mong utok na Doy? Doy? Doy. Saan iabot sa mong utok na hindi mo na paralungagan? Inubukan. Normal man na! Kapalo ka na dili lungagan, diya ka naglungag. Tiguang ka na. Paumanin! Mga Bisaya magulang. Kasalalong ako na. Ako na umaako sa kabuangan na iyong anak. Lipat mo na. Wala ka nang magagawa. Tulay na cancer.
Anong ata? Ganyan kaya niya kakamahal ng iyong mga kapamilya. Ata pa. Bakit importante mag-experiment, inay? Walay dukot na, walay dukot. Oh, wala naman siya lagi. Ang puti-puti parang kilikini ng dalaga. Oh, ano ba? Isang dukot. Lipat ka. Ba't hindi mo nalang itaktak? Naluto ba? Palutuin eh! Sana hinayaan ka na lang. Use finger to measure water. Ito ba? Itong technique na finger technique. Isda ko, di pa naluluto na eh. Una kang niluto eh. Nauna kang nag-isa ng magulang nanay mo eh. Chef! Ping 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 ping! Walang laban dito. Si Chef Logro. Linis ka ngayon, no? Okay, gitin mo na lang. Masaya ka ba? Ayun ang gusto ko sa mga cancer eh. Ako pa masisisi no, magulang nyo. Kaya, binabantayan ka na ng nanay mo, ha? Kami katarantaduhan ka na naman gawin. Tatawa ko siya. Itong buwang ko, anak. Ay, nako. Matignan nga itong ginawa mo sa sak. Tatawa ko pa, Darren, ha? Okay lang naman pala. Hindi nyo kasi naiintindihan yung naisip ni Darren gawin eh. Unahin nyo muna yung tiwala sa anak nyo. Yung mga magulang eh, no? Kahit ilang beses ka na pagsabihan, hindi pa rin tapos. Aba, magaling! Makintab! Ito, pwede na i-fried rice yan. BBC food. Oh, may taste test pa. Ba? Anong ano natin? Anong score? Palo ka ng PNG na hacker. Mas ma-effort pa kayo kaysa sa akin eh. Translate na para sa akin kasi di naman ako isang bihasang Bisaya na magaling magbasa niyan. Kaya isa lamang akong Tagalog at maraming salamat sa iyong mga subtitle. Mga bata, ano natutunan natin dito? Makinig kayo palagi sa akin. Ito mga sasabihin ko. At alam ko na ngayon paano mapagsabihan ng isang Bisayang magulang. Mga Bisaya ako dyan, cancer. Salamat kaayo. Nagbuang-buang pagkaglungag-lungag. Anong takuri? Sunod. From Jem, pangit. Ultra instinct mo. Tapos may effort pa kayo sa akin. Kumikintab ka pang hayop ka kahit basura. Mayroon palang basurang kumikintab, bol-bol. Maraming salamat. So po, Rinigan, Biakugan, tsaka yung kanina, Batugan. Ay! Parang yung pagka-menacing ng magulang ni Darren kanina. Maraming salamat. From walang ambag sa lipunan. Aba, may ambag ka na rin sa channel. From Splash the Ho, mukatakuro na ka. Sana mapansin na tapan. Magaling mo! Just gusto, Google Pay mo ba ako? Ha? Anong gagawin mo dito? Wala ka namang ginagawa talaga. Maraming salamat. From ID nyo, every Paulol video ever. You're trying to slip it in. Oh! What's the wrong play? Don't hurt yourself, LBJ. Who's on? Having some fun. Bakit pag sukot, demonetize? Walang sense. Pero tama, kailangan natin ng pera. Lagyan mo ng ads yan. Magsawa ka. Buang-buang ka di ay. Nagbuang-buang. From Mistero, Paolo 2B. Oh! Hey! Oh! Ano yan? Parang sa ano yun ah? Parang nakita ko na dati yun ah. Green yung parang ano niya. Yung kulangot niya nagiging bomba. Kalimut na. Demonetize! Upo! Lumabang ka, Paulol! Sundari pala si Tito YouTube, sabi ko na nga ba. Boom! Ay, hanger ko! Tawa mo! May depensa ka pa, girl? Oo naman, hindi kami tataom dito ng ganun-ganun. Panong pauulol. Lagi mo ko dinedemon. Dapat mas intense pa rin yung music. Palitan mo, Pao! Bakit di mo alam? Ba't parang merong sexual tension na dito? Ayan na. Nani? Ne! Edgy Chan. Nagbago ka na, Paolo. Ano ba yun? Baka walang alam. Hindi
Yawa breeding first po. Yawa no Kokyu! No, hindi. Naghaglit. Che, papunta na eh. Nasa rin part 2. Kailangan ko ng sequel nito. Maraming salamat. Misteryo. Sunod. Saan nakahawak yan isa mong kamay, Leche? Demonetize yung kakasabi lang kanina. Sunod. From Mark. Flying Hanger level 2. Ito may Rasengan niya. Yung atake niya. Wasa ka din. Wala pa si Tito YouTube na din yan lahat. Kasing ball low quality. Low quality lahat dito. Dekalidad. Maraming salamat. Sunod. From Senseless Post. Ikaw na yung anime live action. Alam ko to. Ito yung ba sa Wotakoy. Diba? Ano pa? Konnichiwa! Di ko maalala kung pinanood ko lahat. Parang isang episode lang. Huwag kayo umasa na porket konnichiwa kayo. Geto itsura nyo. Hindi. Ito lang ang tunay na gwapo. Diba? Haters gotta hate. Pero ganyan tayo kagwapo. Sunod. At panguli from Ethan Trinity. My first fan. Puja karto. Parang ilalagay ako sa dyaryo. Maraming salamat, kaayo ko. So, doon natin sa mga, natin po dyan. Medyo nag-iisip ako na, matutulog ako. Pero maraming salamat sa mga pinadala nyo. Magpadala pa kayo sa ating subreddit, nasa description. Diba? Basahin nyo na lang. Pag na-approve ng mga admin, hindi makakapasok sila. Pag nakita na nila ito dati, hindi na siya makakapasok. Yan talaga ang buhay, ha? Nagtitripan nyo yung mukha ko. Kailangan yung galingan pagtripan yung mukha ko para makapasok kayo. Sunod ang PP na binasa. So, huwag tayo like, share sa mga kaibigan nyong binasa. Then, friends, at huwag nyo kalimutan mo subscribe. Paolo out.